Halimbawa, mag long ride ka mo. Maganda hindi na spot para meron kayong pagpahingahan. Tapos gamit natin yan ang Boya, mini Boya mic. Gamit ko yan na guys, and mini Boya mic. Di man no? Kaya kung nagabala ka mo guys magkadi, mas maganda magkadi ka mo weekdays. Kamusta kaya kanya voice quality sa mga sugad sanin na bagay na mahangin, maalon, dagat. Adi na kita yan na sa spot. Tahimik, kalmado. Hello guys, good morning. Tayo ngayon ay pupunta ng ibang lugar. Wow, mag-rides tayo. Kasama natin yan guys si Honda XRM 125. Matagal-tagal na nating hindi ito nagagamit. Dahil ang palagi nating gamit ay si Honda Winner X. Kaso, si Honda Winner X ay papalitan ng gulong at hindi pa napalitan. Kaya ito lang muna. Si XRM 125 2021 model ini. So magpo 4 years na to ngayong November. Tagal-tagal na. Pakadikita muna guys ako ang Boulevard. Amin yung Boulevard. Tapos gamit natin yan ang Boya, mini Boya mic. Try natin ang kanya voice quality and iya sound kung kamusta. Ada man ang Boulevard kusog sa mga balod. Adi man si XRM 125 Fi, di ba? Dugay nini. Tapos butan natin top box, adi din natin mga gamit. Tapos sana na. Din, may nang gamit natin yan na pag rides. Tingnan natin kung saan tayo ngayon dadalhin. Simula guys sa naton rides didi sa Dalakit. Naton yan na plano pa kita sa Uma. Tapos kung ganahan kita sa Bubon. Ito naton favorite spot na dagat. Kalmado kag tahimik. Matagal-tagal na din tayong hindi nakakapunta doon dahil bihira na lang kita makapag-outing. Kaya yan kaya may panahon kita, may pagkakataong kita naging hatag sa ato ng Ginoo ato na nisuliton. Kaya pupunta na tayo doon at magpapahinga at maliligo. Kasama ko gali na ako, gindara ko na akong duyan kasi sa takbak sa likod. Simula tayo dito sa Dalakit, papunta na tayo ng Bubon. Then, i-upload din sa YouTube guys. Please like, share, and subscribe. Sana ngayong 2025 ma-monetize na tayo. Wala pa tayong mga heavy adventure guys. Mga simple pa lang. Diri pa mga heavy adventure. Wala pa tayong napupuntahan ng mga spot na mga magaganda at affordable. Tapos na tayo guys magpagas. Bali 100 na natin yung pagas. Unleaded! Dito na tayo guys sa Bubon. Adi man kanta terminal. Bubon Central Terminal. Uy, may tourism na ayos yan na naman kita nakabiyahe pa ka daw. Mga pera nakabulan, pera weeks. Para kita biyahe-biyahe pa ka ngayon naman lang. Dito na tayo. Maliko na kita dito guys sa right. Villa Concisa Resort. Pero diri kita dito. Dili lang kita maagi. Right side. Hello guys, papasok na kita di sa aton spot na pupuntahan. Let's go. Solo ride lang tayo ngayon guys. Kasi yung mga tropa natin may pinagkakagusihan. Ayaw lang muna. Dito pala yung daanan guys. Nalimot na ako Yun.
Adi. Sa luyo, pwede man mag-agi. Pero try ko lang di. Paggawas niya, di na kita mag-agi. Try ito daw, di. Di kita. Kaya libre lang ini di. Libre lang dito guys. Wala din entrance fee. Medyo creepy ano. Medyo creepy. Kaya zero entrance fee ni di. Pag wala pa, kurang tag-iya. Wala na mamahala. Kaya pwede ka lang magpasok. Kada man sayang. Iniwan na siguro na di na. Agoy. Yan. Kaysa Katakin, madami na ng mga beach liwan. Pero may bayad. Pero hindi kita sa libre. Di ba? Ayun na part. Hindi kami. Kami na among favorite spot together with the fam. Pero ngayon, dito lang tayo. Dito tayo mag-spot, guys. Sulong-sulo to daw yan, guys. Ang dagat, oh. Wow, beautiful. Kita niya na, dagat. Tapos sa natong place. Gawin simenteryo, ano? Pero di rin simenteryo, guys. Cottage na. Mga cottage yun. Kadamong cottage pero napabayaan. Kadamong kalat. Adi man si Blue. Ang tawag nga niya si Blue. Adi man guys si Honda XRM. Bali ini na panel. Naliwanan na ini. Kaya dati nasira na. Aftermarket na rin guys. So igo siya neutral. Tapos adi may kitaan sa primera, segunda, tercera, kwarta. Pero ang iba niya ng mga design diri ko nakuha. Wala ko nakuha ang parts kung ano niya connection. Tapos di man ang telescopic niya liliwanan na kada matagal na ini nga telescopic. Tapos may top box kita. Tapos magpo 4 years na niya na guys. Amin yung permi ko na gamit pag adventure san wala pa si Honda Winner X. Ano ba na? Teden, damo na ini naliwanan na sa niya telescopic, shock. Tapos nadagdag man ini na bracket. Tapos top box, tapos ini din na part. Tapos butangan sa driving light. DIY lang na guys. Hello guys, good morning. Adi na kita na sa spot. Tahimik, kalmado. Wala pandamo nga tao. Kay weekdays niya na. Pero pag weekend, damo-damo nagadayo sa nididi. Naman ang place. Ini din na spot, libre lang. Pero ang mga masunod doon na mga beaches, may mga bayad na. Sa dagat. Diba? Abutan kita yan sa duyan didi. Kaya daw man sa masabitan. Relax. Tapos taon tayo kumakarigo ka na kay medyo maganda marigo yan na. Pero mabalod. Diba no? Nakusog sa balod. Man duyan. Magduyan-duyan ka tadi kay mapresko. Matagal na natin tong ginagamit na duyan. Hindi naman sa luyo. Solo ko lang din yan guys. Kaya kung nagabala ka mo guys magkadi, mas maganda magkadi ka mo weekdays kay diri damon tao. Kaya pag weekend, damo. Di ba? Stig na. Let's go. Adi na guys, duyan na kita. Di ba? Na-install ko na siya doon na. Bali, pababaan ko la. Kaya baka mahulog kita halarom. At least kung mahulog man, mababaw lang. Try ito daw, try. Earths. Yun, astig. Press ko dito guys. Kaya ang katangan mo daw mga puno sa lubi. Tapos dagat at dito na part. It's time to relax and shine. Di ba? Gamit ko yan na guys and mini boya mic. Adi mo no? So, makikita natin kung kamusta kanya sound quality, kanya voice, kung maganda ba. So, sa tanan na pag-rides ko yan na hasta pakadi, ang gamit ko ini. And mini boya mic. So, pahinga tayo dito ng mga ilang
Ilang oras kay kapiraw pa. Hay. Sa tanan na ride siguro maganda daraon is ito, hammock, duyan na lang. Sus, duyan. Kay para kung may dalawang kala na pwede butangan, higutan, goods na. Tapos pwede kakaturog. Amin maganda daraon kung mag-rides kan mga long ride, di ba? Medyo distansya yan na guys ang camera kaysa ako. Ang camera mga 2 meters ang kaharayo, tas ako adi sa duyan. Kamusta kaya kanya voice quality sa mga sugad sa na bagay na mahangin, maalon, tapos ragasa sa dagat. Para sa nikaon, an kanya noise reduction, talagang natural lang. Solong-solo mo para kita lang din nagmamay-ari Wala pa tayong mga heavy adventure ngayon guys. Sana sa mga susunod na mga araw or buwan, sisikapon natin na makapag-upload kita sa YouTube. Sa YouTube lang muna tayo ngayon guys. Sisikapon natin ng YouTube na ma-monetize kita this year 2025. 387 subscriber pa lang tayo. Sa sunod guys, ma-order kita ng stand sa camera. Kaya nahihirapan ako. Para makakuha kita ng iba-iba nga angle. To stand sa nga DJI para mabilis la. Adi ba no? Pero may kula kapot. Although may kuan man siya, may stick. Pero mas maganda 'ton may stand talaga. Pero nakakatakot naman guys maligo. Kadagko sa balod. Ado mamingaw waran mga tao. Di man ng balod. Oh, ang lalaki. Tapos grabe na yan na init. Nasa alas 10 na ata yan na. Kung halimbawa guys, galing kayong Allen, papunta kayo ditong Katarman or Papalapag, or galing naman kayong Palapag, papunta kayong Allen, basta dadaan ka mo dito sa Bubon. Halimbawa, mag long ride ka mo. Maganda hindi na spot para meron kayong pagpahingahan. Meron ka lang duyan, tapos butang mo na. Ading sa Dangkalan guys. Dangkalan. Familiar naman hindi. Bisan igas mo la dito sa mga lokal. Ganda sang clouds guys oh. Napakaganda ng panahon ngayon. Thank you Lord. Mga last day kakalindol pala dito guys, pero salamat sa Ginoo kay diri masyado grabe na affected. Kaya always pray. Good kita talaga sa tanan natin na ginahimo. Acknowledge the Lord. Hindi rin natin naramang buhay. Yan na, kampante pa, pero di natin naraman mga sakuna nangyayari. Kaya, permigod kita maglapit sa Ginoo. Always ask for guidance and protection para sa aton, sa aton pamilya. Amen. Thank you, Lord. Di naman kaya may maganda na spot, dito sa Northern Samar, ang halapit la. Sana meron kayong alam. Sabi sa manual niya, ini na Boya Mini Mic, hanggang 300 meters or 100? 100. Di ko lang sure. Nagamit kami sa Boya mic kung mag-rides. Kaya kung minsan pag nag-rides, kailangan mo talaga lakas ang boses mo. Hindi na babati. Pero pag may mic na maganda, small but terrible la. Kaya kita guys sa dagat, kahit mainit, punta tayo. Doon na nga niyo, taob na. Andi na guys kita sa dagat. Dito talaga kami nagkakarigo, together with the fam. Ano naman dagat. Rigo kita, mariga? Yeah? Wow, kaupay talaga marigo guys. Diba Sana may mahanap naman tayong panibagong spot na mapupuntahan
at makapag-relax tapos makarigo. Let's go! Ngayon, it's time to go home. Let's go! For the next spot, see you sa susunod na vlog. Thank you everyone. Please like, share, and subscribe at Kuya RTV. Ang natin palaging ang mga word is pagkakataon. Because we go, we adventure, and we do another pagkakataon. Amen. Pero kung hindi ka mag-agi guys, semi-off-road la didi. Diba? Pero kaya lang naman. Kaya sa 4 wheels, 2 wheels. Pwede ka sulod didi. Tapos kaliwa tayo.